Hi, Ray here of Philippine Postal Corporation or PhilPost. I know this short video will be very helpful to you, especially those who are asking kung nasa na yun ang mga national ID nila. So after ninyo makapturean, you're thinking kung kailan nyo marireceive ang mga national ID ninyo. So in this short video, tuturuan ko kayo on how to trace your national ID using the PhilPost track and trace system. First, you have to use the transaction number dun sa claim stub na binigay ng PSA sa inyo after the capturing. So, i-encode nyo yun dito sa site ni PhilPost para makita ang status ng national ID ninyo. Sana nakatulong ang video na ito para matrace ang mga national ID ninyo.